Ano bang gagawin natin kung mahirap unawain ang mga bagay sa ating paligid? Salamat aming Ama dahil kayo po ay narito sa aming puso, sa aming kalagitnaan, sa aming paligid. Salamat sapagkat kayo ang nagbibigay sa amin ng buhay. Sa aming pagbubulay-bulay na iyong salita, Panginoon, allow us, Lord, to understand. Allow us to accept what we cannot understand and allow us, Lord, to benefit even from those that we cannot understand at the moment. Turuan mo kami magtiwala sa inyo, turuan mo kami na bigyan namin ng halaga yung naaabot ng aming karunungan, that we may benefit the most from whatever we can understand at the moment and leave the rest up to you. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan, punuan niyo po aming pagkukulang. Nawa, Panginoon, sa aming pagtitipon ngayon, hipuin niyo po aming mga lupang katawan, bigyan niyo kami ng ginhawa, kagalingan mula sa aming mga karamdaman, kapahingahan mula sa aming mga iniisip, bigyan niyo kami ng kapayapaan, tiwasay na pagtibok ng aming puso. At nawa, Panginoon, kung paano nyo kami ngayon iniingatan, ganun din ang maranasan na iba namin mga mahal sa buhay na hindi namin kapiling ngayon. Ilalayo nyo kami sa mga kasinungalingan, sa mga pagkalito. Ilalayo nyo kami, Panginoon, sa gawa ng masasamang tao at masasamang espiritu. We put our whole selves under your care. We bring every thought captive to the name of Jesus and ask you, Father, to be our teacher, be our healer, be our friend. Father, we seek you, thanking you, in the name of Jesus, your Son, our Lord and Teacher. Amen. Ecclesiastes 8:1. Who is like the wise man? Who knows the explanation of things? Wisdom brightens a man's face and changes its hard appearance. Merong mahalagang tanong dito, ang guro, ang mangangaral, sabi ko noon, who is like the wise man who understands things? The obvious answer is no one. Yan ang kanyang sinasabi mula pa noong chapter 1 hanggang ngayon, sa chapter 8, na wala naman talagang tunay na nakakaunawa ng lahat ng bagay. So don't even be too wise to try. Nabibigo ang mga tao at ito sa mga sinasabi niya na vanity, vanity or meaningless. Hindi ibig sabihin everything is meaningless na walang kahulugan ng lahat. Ang sinasabi niya sa kahulugan ng meaningless is walang nararating, parang pinipilit mong ilagay sa bulsa mo ang hangin, hindi mo kaya. It's a meaningless attempt to put the wind in your pocket, to control the direction of the wind. At yun daw ang maraming ginagawa ng mga tao, meaningless. Hindi ibig sabihin devoid of value, devoid of significance, but just that to try to understand life and control it is a meaningless exercise. Hindi nagagawa. At sinasabi pa niya, well, wisdom or some of it gives you a smile as you're able to place things and people and ideas. Bagamat hindi totoong nalalaman ng lahat, pero kahit konti lang ang nalalaman ng tao, malaking bagay yon para siya mapasaya, mapaligaya, magkaroon siya ng perspective at direksyon. Na kung tayo merong wisdom, nauunawa natin kung saan ilalagay ang mga bagay. Saan ilalagay ang ating galit? Saan ilalagay ang ating pag-ibig? Saan ilalagay ang ating pera? Pati mga tao, saan siya ilalagay? Ilalagay ko ba siya sa loob ng puso ko, o sa labas lang, sa may gilid, o sa kagitna-gitnaan ng buhay ko? To place things and people. And it is wisdom that enables us to do that very important task. Kung gabigyan natin yung mga application, mga kapatid, it only tells us that we should seek pleasure and happiness through wisdom. Through wise company. Maraming kaligayahan, maraming sarap sa buhay, pero isa sa mga pinapahalagahan dito ng ating mangangaral, yung kaligayahan na nagmumula sa pag-unawa. The joy, the pleasure that comes from knowing and understanding very important aspects of life. So the wise person can be more serene and cheerful. Baliwala daw kung ang dami mong alam, tapos nababagabag ka naman, hindi ka nagiging payapa. At maraming mga endeavors, ganito mga kapatid, basa ka ng basa, aral ka ng aral. Anong nagiging ending? Naguguluhan ka lang. Nalilito ka, nawawalan ka ng pag-asa, nawawalan ka ng pinaniniwalaan, na sa panahon naman na ikay magkasakit, panganib, lungkot, kailangang may hawakan at paniwalaan. Sabi, ang tunay na wisdom, ang ending niyan, serenity and cheerfulness. Kung dumadami ang alam mo, tapos nagiging negative ang pananaw mo sa buhay, nagiging malulungkutin ka at palaaway, walang kwenta ang ganong mga karunungan. At ito pong pagtalakay ng Ecclesiastes ay lakad ng lakad ito sa mga iba't ibang mga topic. At dahil pinag-aaralan natin siya, kaya kung saan tayo dalhin ang verses, doon tayo pupunta. Kung minsan paulit-ulit, sapagkat noong araw, siyempre, malaki ang impluensya ng orality. Nung unang panahon po, hindi naman sinusulat lahat ng bagay at hindi mahilig magsulat ang mga tao. Siya ay nire-recite, sinasabi, kinakanta, tinutula, at natural, pag ganon, paulit-ulit. Hindi tulad ng pag very literate ang mga tao, nagbasa ka ng libro, bakit uulitin na sabihin sa'yo? Pwede mo naman sabihin, refer to page 2, dahil nabasa mo na, pwede mo nang balikan. So, hindi na kailangang ulitin sa page 7. But in the absence of written text, uulitin para manariwa sa'yo. Kaya marami sa mga matatanda, paulit-ulit. Kasi ang orientation pa nila, orality, oral tradition. Kailangang ulitin para matandaan, para maalala. Kaya, sabi ng mga bata, ang kulit-kulit naman ni Lola, nasabi na, sinasabi uli. Kasi ang mga bata, sanay ka, bumalik ka na lang sa page 2, nandun na yun eh. Magkaiba kasi yung gap. And this is one of the keys in understanding and appreciating Ecclesiastes. Maraming inuulit. At huwag nating iisipin na pag inuulit, parang wala naman tayo napapala. Because repetition can make you see another angle and another aspect of the same truth. There's an interesting truth that Solomon discusses in verses 2 to 5. Ecclesiastes 8, 2 to 5. Obey the king's command, I say, because you took an oath before God. Do not be in a hurry to leave the king's presence. Do not stand up for a bad cause, for he will do whatever he pleases. Since a king's word is supreme, who can say to him, "What are you doing?" Whoever obeys his command will come to no harm, and the wise heart will know the proper time and procedure. Yung konteksto dito ni Solomon, hindi naman present sa lahat ng konteksto ng buhay natin ngayon. Halimbawa, wala ka naman kumisan sa employ ng king. So, hindi ito para sa'yo. O hindi naman ito yung kwento mo. Pero ang hahanapin mo ngayon, yung general truth. Sabi niya, don't quickly oppose the king or argue when he has already made up his mind. So, the lesson here is do not needlessly oppose the king. And to apply it to our lives now, that king can be anyone who has power or stability or momentum, static and kinetic energy. Anybody that has power over you, that has influence over the affairs that can affect you, this can be your king now. So pag binasa natin yan, wala naman akong king, pero meron ka manager sa office, edi ng king mo. Wala naman akong monarch ngayon, pero nagtatrabaho ka sa isang setup, meron kang superior, siya yung king. O siya yung may kapangyarihan sa iyo at this very moment, kung ano man yung sitwasyon na yun. At ang sinasabi dito ng mga ngaral, don't go against momentum. Don't go against those who have power. Siguro hindi lahat mag-agree. Kaya nga nagkakaroon ng mga martyr, nagkakaroon ng mga hero, because they go against a very powerful, halimbawa, state. They go against a very powerful person or a very powerful machinery. But look what happens, most of them die. Most of them become martyrs. That's why we glorify martyrs and make monuments to them to compensate for the death and the pain and the sorrows that they go through. But here, the wise teacher says, whenever you can, don't oppose the king. Pero kung gusto mong i-oppose, dapat mong tandaan that you have only one life to live. If you like to give that life for that purpose and for that cause, well, it's your decision. It's up to you. But you must know that you will probably have to give up so much of that life for opposing the powerful. Obey your king, sinasabi ng ating binasa, so you will stay out of trouble. Well, some people disobey, some people oppose their king because, una, they are idealists. Yan nga yung mga nagiging mga bayani, no? Naniniwala sila sa matatayog na mga hangarin, mga kabayanihan. Or maybe they oppose their king because they think they can, tapos hindi naman pala. Maybe they oppose the king because they are envious. Maraming kinokontra ang tao na hindi naman talaga masama yung kinokontra niya, nainggit lang siya. Kaya gusto niyang gamitan ng lakas para manggain, para masaktan, para madamage. But remember this, tuwing bumabangga ka sa anumang malakas, kahit malakas ka rin, nasasaktan ka rin. Hindi pwedeng hindi. Kahit malaki kang truck, binangga mo yung kotse, magkakaroon din ng dent yung ibang bahagi ng iyong katawan. Some people disobey and oppose the powerful just to compete with them or to topple them. Or probably they are after a selfish agenda. But in any case, kings are to be respected. There is always a price to pay when you go against the powerful. Hindi po sinasabi ditong masama to go against the powerful, lalong-lalo kung maganda ang cause mo or godly, pero tandaan mo na madadamage ka dyan. Kaya natatandaan natin yung nanay ni Jose Rizal, nung araw na siya ay mag-aaral na mabuti, ine-oppose na nung nanay ni Doña Teodora Alonso na huwag nang mag-aral lang masyadong mataas. Kasi alam na niya ang nangyari sa panganay niyang anak na lalaki. Sa pag-aaral, dahil sa matataas mga idealism, nakatanggap ng napakaraming persecution. And there's a mother who wanted to protect her son from so much pain and sorrow that was waiting for those who get high education and are patriotic and are freedom-loving. Pero siyempre, ang nakapanaig pa rin naman ay yung kabayanihan nitong si Jose Rizal. Pero maraming mga ganun na huwag ka nalang bumangga. Napakaraming mga bumabangga na namatay tuloy sila. Minsan merong kumatsay sa traffic. Tapos may baril pala. O kaya ay may itak na hawak. Ikaw naman matapang ka rin, galit ka rin, babanggain mo. O nataga ka na niya, na-damage ka. Dahil may ipinaglalaban ka na naman. Eh nagkataon may power siya. Meron siyang strength. What you do with what Solomon is saying is your decision. But what's important is for us to realize very, very inevitable fruits of fighting the powerful. Ngayon, halimbawa, ikaw naman yung king. Many kings can avoid being opposed by being just or kind. Kung ikaw naman yung powerful, kahit ka powerful, pag may bumangga sa'yo, masasaktan ka rin. Kaya dapat iniiwasan mo rin na makasakit, maka-offend, dahil kahit maliliit na tao, kahit mas mahina kaysa sa'yo, they are capable of hurting you or damaging you. And many kings get killed only by a subordinate or a servant. May mga heads of state, o katulad ni Indira Gandhi, ang bumaril sa kanya, bodyguard lang eh. Diba? May makikita ka ng mga matrons, they're having a very good life, tapos isang driver o katulong nila sa bahay, bigla yung pumatay sa kanila. Minsan, negosyante ka, ang laki-laki ng negosyo mo, ang laki-laki ng inaasahan mo sa buhay, sinasaktan mo ang damdamin ng isang kargador, akala mo kargador lang yon, pero nung dumaan ka, pinukpok ka ng bakal sa ulo, namatay ka tuloy, yung lahat ng pangarap mo, lahat ng gusto mong gawin, hindi na natuloy. At yung mga nagmamahal sa'yo, nasaktan, naulila, dahil humahanap ka ng sakit ng katawan. Kaya nga ang pinag-uusapan dito, kahit na ikaw yung malakas, merong maliit, kaya ka rin niyang saktan. Eh kung ikaw pa yung maliit, babangga ka pa sa malaki. Dapat alam mo kung anong ginagawa mo. Maraming mga idealist eh, yung mga may malakas na manager, halimbawa, very powerful, tas ayaw mo, kayo naman tatlo, lalabanan nyo yon. Ano nangyayari? Natatanggal kayo sa trabaho. Hindi ko sasabi, huwag yung gawin yon, pero dapat alam nyo, pwedeng mapunta yun sa ganon. Kaya ang caution ni Solomon dito, hanggat maaari, sakay ka na lang. Huwag kang babangga sa pader. At lalong-lalo, huwag kang bumabangga sa gumagalaw na sasakyan yung merong momentum. Kasi tatalsik ka. Eh, sino ang mga taong may mga momentum? Yung mga sumisikat, may momentum yan. Yung mayaman, may momentum. Tumataas ang kalagayan, may momentum. Pag bumangga ka dyan, tatalsik ka. You must count the cost. Ecclesiastes 8:6-9. For there is a proper time and procedure for every matter, though a man's misery weighs heavily upon him. Since no man knows the future, who can tell him what is to come? No man has power over the wind to contain it, so no one has power over the day of his death. As no one is discharged in time of war, so wickedness will not release those who practice it. All this I saw as I applied my mind to everything done under the sun. There is a time when a man lords it over others to his own hurt. So this time, the writer shifts to another interesting topic. And in a nutshell, he says that life is hard, but there is a time and a place for everything, though no one can tell the future. Sinabi na ni Solomon, the wisest man, that no one can tell the future. Pero ang dami pa rin na pinipilit alamin yung darating sa hinaharap. Sinabi na niya, no one can tell the future. Sinabi na ni Jesus, no one knows what will happen in the future, not even the Son, only the Father in heaven. And yet, marami pa rin mga tao, religious pa naman, pinipilit sabihin na, oh, eto na, ganito na ang mangyayari, ganito na ang date ng second coming, ganito na ang date ng destruction of the world. Sinabi na lang, no one can tell eh. Nakakaroon lang tuloy ng maraming fears. Sinabi lang, no one can tell, umaasa ka pa sa horoscope, umaasa ka pa sa mga hula, eh ang linaw-linaw na, no one can tell. So what are the challenges, some of the challenges of life? Because life can be hard, and no one can tell the future. No one can control nature, even the time and manner of people's death. So what is Solomon really saying here? No one can really have full control of their lives. We want control. We are not comfortable when we are not in control. But here, the teacher says, no one can have full control. So what's the lesson? Do not attempt to be in full control of your life and especially lives of others. Kung ang sarili nating buhay, hindi natin kayang kontrolin, hindi natin marapat kontrolin ang buhay ng iba. Kahit asawa natin siya, anak, magulang, kaibigan, mahal sa buhay, kailangan binibigyan natin ang tao ng kalayaan na mabuhay, kung paano siya dinisenyo ng Diyos, anong mga talent ibinigay sa kanya, anong mga kakayahan, ano mga dapat niya maging vocation, maging papel sa buhay. Dapat nagbibigay lang tayo ng advice, lalo't kung hinihingi, nagbibigay ng support kung kailangan, but we should not play God and control people. Hindi makadiyos yung manipulative behavior. When you punish people for not giving you what you want, and you reward them when they give you what you want, it's a means of controlling people. Of course, up to a point, everybody does it, no? Pero dapat alam mo ang hangganan. Hindi ka nasunod, you will punish people for being who they are. And because we cannot control life, what do wise people do? We adjust to what is a given. Given yan eh. Hindi mo na yun mapapalitan. Wind cannot be controlled. Yun ang sinasabi ni Solomon na meaningless. You cannot do that. Hardship cannot be controlled. And yung sa example pa niya, war cannot be controlled. It happens. Uncertainty of the future cannot be controlled. And because of this, instead of despairing and being afraid, just be prepared for the unscheduled but inevitable. So hinahanda natin. Hinahanda natin ang sarili natin sa anumang maaaring mangyari. Kaya nga itong si Balagtas, sa Florante at Laura, sa tingin niya ang magandang paghahanda sa tao, turuang mahirapan bata pa lang. Sabi niya, sapagkat ang mundo'y bayan ng hinagpis, mamamaya'y sukat, tibayan ang dibdib. Ang laki sa tuwa'y walang pagtitiis, anong ilalaban sa dahas ng sakit. Kaya yan ang lesson na ibinibigay ng tatay sa kanyang anak. Pag-ibigan ako'y aking nakilala, di dapat palakhin ang bata sa saya. At sa katuwaan kapag namihasa, paglaki walang hihinting ginhawa. Napakaganda ng wisdom na sinasabi doon na maraming darating na dilubyo sa buhay, maraming sorrow, maraming pain. So dapat ang tao may practice. Pag pinalaki mo ang isang bata sa sobrang saya, sobrang protected na environment, parang yung mga bata ding sobrang linis ang environment, sakitin tuloy. Laging ang daming allergy, laging ang daming mga infection kasi lumaki ng sobrang linis. Nakita niyo yung mga lumaki pagulong-gulong sa mga imbornal, halos hindi tabla ng sakit. Kasi merong immunity. Ganon din, kung bata ka pa, sinasanay ka nagtatrabaho, sinasanay kang may responsibilidad, sinasanay kang nahihirapan. Pag dumating yung mga totoong hirap ng buhay, may practice ka na. Hindi ka nabibigla, nakakaya mo. And Solomon is telling us, prepare for these things because you don't like them, but they will come. And because you cannot control life, you might as well intensify your preparation for the inevitable. And observations that give order and comfort to the godly, sinasabi niya that there is a time and place for everything and no one can hide behind evil. Parang halo-halo, no? Parang salad yung mga lesson na tinuturo niya. Pero ganun din naman talaga ang buhay. Ang tunay na buhay, halo-halo, parang salad. Wala naman talagang kaayusan. Yung kung ano-anong nangyayari sa isang araw, hindi mo pwedeng mabigyan ng sobrang ayos yan. Kaya ganun din ang presentation itong si Solomon. And because people have power to hurt others and even themselves. In, of course, the context of controlling. Kuminsan sa pagkontrol natin sa tao, nadedestroy na natin siya. At sa pagkontrol natin sa kanya, tayo din nadedestroy. Wala na tayo kuminsan ginawa, kundi magbantay eh. Nasubukan niyo na ba na meron kayong gustong bantayan, kontrolin siya, malaman lahat ang ginagawa niya sa buhay? Ang nangyayari, wala na kayong sarili niyong buhay dahil lagi kayong nakabantay sa kanya. At kuminsan niya ng mga downside ng sobrang umiibig. No? Pati mga text niya, gusto mong malaman kung sino yung ka-text. Pati mga kausap, gusto mong maintindihan saan siya pumunta, anong kumain, anong sinong kasama. Wala ka ng sariling panahon sa buhay mo kasi nakaabang ka na lang ng nakaabang sa kanya. To control others. Eh kung hindi ka talaga mahal ng isang tao, kahit anong pagkukontrol lang gawin mo, hindi ka pa rin nun mamahalin. Maiinis pa nga sa'yo. So imbes ubusin mo yung lakas mo sa pagkontrol para ka mahalin, maging kamahal-mahal ka na lang at kaibig-ibig. Para lalo kanyang pahalagahan. O baka may ibang magpahalaga sa'yo na mas dapat na suklian mo ng iyong pagpapahalaga. But the moment people are not interested in you anymore, the more you control them, the more you lose them quickly. Lalo lang nawawala. So you consider ways to prevent being hurt by another person. Kasi kung nasasaktan tayo ng mga tao, meron silang lakas over us, how can you protect yourself? One is to be strong. Be as independent as possible. Be fortified and resilient. In other words, may darating na mga blows. Talagang may mga buntal at mga suntok na darating sa'yo. Isang paraan para hindi ka sobrang masaktan, be strong. Be stronger than the blows. Meron pa, be transcendent. Be beyond pain. At may mga nagsasabi that to be beyond pain, you must need very little, desire very little. Kasi pag sobrang marami kang needs, mas madali kang masaktan. Pag sobra ka naghahangad, mas madali kang masaktan. That's why a certain form of transcendence and disconnection will protect you from pain. Pag sobra kang laging connected, lagi kang umaasa, lagi kang nakasandal, masasaktan at masasaktan ka. Meron pang isang paraan to protect ourselves from pain brought about by other people is to understand and therefore accept human nature. Madalas na nagbibigay sa atin ng lungkot o nasasaktan tayo, nakatotohanan tungkol sa tao na ang mga tao makasarili. Ang mga tao maramot. People are selfish. Ang mga tao nandiyan lang kung sila may pakinabang. Ang mga tao interesado lang kung meron silang ganansya. Bihirang-bihira yung nandiyan na walang napapakinabang, dapat lagi siyang may nakukuha. So kung atatanggapin natin na ganun ang human nature, hindi ka na masyadong masasaktan pag nangyari na yon sa kahit sa mga sarili mong mahal sa buhay. Kahit sa sarili mong kapatid o magulang, asawa o anak, nakikita mo yung selfishness. At pagka yan, maaga mong tinanggap sa buhay, mababawasan yung mga sakit at pait na mararamdaman mo kung nakikita mong, oo nga, nangyayari. People are selfish. Kaya kung gusto mong lagi kang hinahanap, lagi kang kasama, lagi kang in, you must be useful. Siyempre, kung lagi kang pabigat, ayaw kang kasama ng tao. Ang gusto niya yung nakakagaan, nakakapagpasaya sa kanya. Kung lagi ikaw nangungutang, iiwasan ka na. Pero kung ikaw yung nagbibigay, lagi kang pupuntahan. Because people are selfish. Pag wala silang mapapala sa'yo, bihira yung interesado sa'yo. Pag tinanggap mo yun, mga kapatid, anong gagawin natin? So you want to be invited to all parties. Halimbawa, mahilig ka talaga, tanggapin mo na kung ikaw ay may daladala ding ulam doon, may imbita ka lagi. O kaya, mahilig ka rin magpakain, iniimbita mo sila, maimbita ka, pero pag hindi ka rin magbigay, kuha ka lang ng kuha, biglang mawawala ka sa listahan ng mga taong iniimbita. Ibig sabihin, naintindihan mo yung human nature. Na gusto mo pala, lagi kang isinasama sa lakaran, dapat mabilis ka rin sa bunutan. Hindi pagkabayaran na, nasa toilet ka. Ang bagal-bagal, yung may mga bayaranan, parang may dikit yung wallet mo, hindi mo makuha-kuha, may nauna na tuloy. Mga 3 beses lang mangyari yun, sa ika-4, puwera ka na. When you understand that people like you because you are useful, then be useful and you will be liked. And don't have any illusion that they like you simply because you are adorable. You are liked because you feel a need. Kaya yung mga matatalinong tao, marami silang ginagawa, marami silang talent, marami silang kontribusyon para lagi silang kasali. Hindi ka naman isasali kung walang pakinabang sa'yo. Nanay lang ang gumagawa nun, yung hindi ka na pinapakinabangan, kasali ka palagi. Mga nanay yun. At may mga nanay pang hindi rin ganun. Diba? Kaya nakikita natin yung purest love galing sa magulang, sa tatay, sa nanay. Kahit wala nang napapala sa'yo, mahal ka pa rin. Pero yung iba, kahit asawa, subukan mo na pabayaan ng 3 taon. Hindi ka na rin yan gusto. Kaya gusto mong lagi kang in, be useful. May papel ka lagi. Yung magaan ang katawan mo. Wala kang ang pera, wala kang magastos, pagkagastosan, pero ang sipag-sipag mo. Pinipedicure mo lahat yung kasama mo pagka meron kayong mga outing. Lagi kang kasama, makikita mo yon. Kasi natutuwa sila sa'yo. Understand human nature. And one of the things you must understand, let me be emphatic, is that humans are selfish. They like you because you please them. So, be pleasant. So you will be liked. And of course, isa pang paraan ng pag-adjust natin sa mga problema ng interpersonal relationship para hindi ka masaktan lagi, be willing to be hurt. Till you become numb, then hindi mo na masyadong nararamdaman yan. Kalyo man, tumutubo sa mga bahagi ng ating paa o kamay na laging nagagasgas para huwag na siyang makaramdam pa ng sakit. Pero ang pinakamabisang paraan para hindi ka masaktan ng tao, forgive. Because when you forgive, you are set free. It is only forgiveness that sets you free and the other person as well. Gusto nyong makalaya, magpatawad kayo. It's the only way. Then, nasaktan ka na noon, pinatawad mo na, hindi na masakit. Pinatawad mo na kasi. Habang masakit pa, hindi mo pa pinapatawad. At kadalasan, hindi natin napapatawad kasi hindi natin inuunawa yung human nature. No? Hindi natin inuunawa na people are wired to preserve their lives. That's why they will like people who help them preserve and enhance that life. And they will avoid people that minimize, trivialize, or endanger that life that they cherish. So we know where to position yourself. Ecclesiastes 8:10-15. Then too I saw the wicked buried, those who used to come and go from the holy place and receive praise in the city where they did this. This too is meaningless. When the sentence for a crime is not quickly carried out, the hearts of the people are filled with schemes to do wrong. Totoo nga naman. Pag walang katarungan, mas maraming tao nag-iisip na gumawa ng mali. Pag hindi napaparusahan ang paggawa ng mali, yung mga hindi gumagawa dati ng mali, gagawa na rin. Total, hindi napaparusahan ang paggawa ng mali. Verses 10-15, let's continue. This now verse 12. Although a wicked man commits 100 crimes and still lives a long time, I know that it will go better with God-fearing men who are reverent before God. Pinupuna dito ng mga ngaral ang isang katotohanan noon hanggang ngayon. Maraming masasamang tao parang nag-e-enjoy sa buhay. Parang hindi napaparusahan at hindi humaharap sa katarungan. At sinabi dito ng mga ngaral, I know that it will go better with God-fearing men. Na yung mga may takot sa Diyos, gumagawa ng tama. Kahit nakakakita ka na parang umuunlad, sumasaya, yumayaman yung gumagawa ng mali, huwag kang mainggit kahit kailan. It will go better with God-fearing men. Because if human justice fails, God's justice definitely will prevail. Verse 10, yet because the wicked do not fear God, it will not go well with them, and their days will not lengthen like a shadow. There is something else meaningless that occurs on earth. Righteous men who get what the wicked deserve, and wicked men who get what the righteous deserve. This too, I say, is meaningless. Isa na naman na parang malungkot na observation. Sabi, maraming mga mabubuting tao, ang inaani nila sa buhay, dapat yung inaani ng masama. At maraming masama, ang na-enjoy nila sa buhay, dapat ina-enjoy nung mabuti. Sabi niya, it is a fact of life. Hindi sinasabi ni Solomon na yun ang dapat at tama, pero inoobserbahan niya, sa tama at sa hindi tama, yun ang madalas nangyayari. So ano ngayon ang gagawin mo? Verse 15, sabi niya, so, I commend the enjoyment of life. because nothing is better for a man under the sun than to eat and drink and be glad. Then joy will accompany him in his work all the days of the life God has given him under the sun. So dahil hindi mo makokontrol ang buhay, hindi lahat ng ginagawa mo parang nabibiyayaan ka pag tama yung ginagawa mo. Hindi lahat ng masama mong ginagawa parang napaparusahan agad. Hindi naman laging parang umiira lang katarungan. So anong gagawin mo ngayon sa buhay mo? When you are facing this kind of inconsistencies and problems in life, sabi niya, etong gawin mo. Enjoyin mo ang buhay mo. Whenever you can, whenever and wherever. Sabi, kung sakasakali mang dumating sa'yo yung ganyang parang imbalance and injustice, meron ka malang maalala ng mga panahon na nag-enjoy ka naman. Pinapalakas na ng iyong loob, pinapalakas na ng iyong buong pagkatao. Parang marami kang savings. Pagka wala kang kita, may mawi-withdraw ka. Kaya sabi niya, kung kaya mong pasayahin ang buhay mo, pasayahin mo ng pasayahin. Para pag dumating sa'yo yung mga moment na hindi masaya, mga parang hindi maganda na hindi mo maiwasan, may natitira sa iyong lakas na galing sa kasiyahan, and it will see you through very difficult days. That is where Solomon is different from many prophets and many teachers. Because Solomon emphasizes the practical need for people to enjoy whenever they can. Because there are many things that are beyond our control, like justice that always immediately prevail. Pero kahit may injustice na nangyayari sa buhay mo, halimbawa, inaapi ka, naagawang ka ng mana, pagkalaki-laking lupa na agaw ng kapatid mo, dapat sa'yo, the injustice. O mag-enjoy ka na isang basong halo-halo. At least na-enjoy mo yon kahit may injustice. Merong nangyayari sa'yo mga hirap sa buhay, pero ngayon, ang sarap ng tulog mo, itulog mo. Ibig may mga maliliit na bahagi ng buhay na kahit anong nangyayari, kahit sino ang presidente, kahit na republika ka ba o kingdom, may ma-enjoy ka na pang sarili na maliit na kaya mong kontrolin. Yun ang enjoyin mo. Halimbawa, ang hirap-hirap ng trabaho sa inyong opisina. O ngayon, lunch break. Sarapan mong kinakain mo, sarapan mong kain mo. Kasi may chance ka eh. Kesa sa habang kumakain ka, iniisip mo pa rin yung boss mo. Iniisip mo pa rin yung problema ng kumpanya. Hindi mo na yun na-enjoy. Pagbalik mo sa trabaho mo, hindi ka pa rin nag-enjoy. What Solomon is saying is this. Marami talagang hirap sa buhay, maraming gulo, maraming lungkot. Tuwing makakasingit ka ng konting liga, palipalihin mo sarili mo. Kahit maliliit lang yan. Sasabi niya, maliliit na example ang binigay niya di ba? To eat, to drink, to be glad. Ang dami mong problema sa pamilya, o meron ka namang napanood na nakakatawa, tumawa ka muna ng tumawa ng 30 minutes. Pagkatapos nun, mamroblema ka uli, nakatawa ka na. Hindi ang dami mo ng problema, telenovela pang iyakan ng iyakan, sampalan ng papanoorin mo, hindi ka na nakatapos sa problema. Problema na yung totoong buhay mo, tapos pinoproblema mo pa kung sino ang tunay na magulang nitong ulilan na to. Pinoproblema mo pa kung sino talaga ang tunay na anak, yung ba sa dalawang kambal, sino nga ba? Yan din naman ang yan lagi, laging yung samped siya ang mayaman, yung tunay, natapon doon sa mahirap, sa ending siyempre, sasaya din yung tunay. Ba't pa kayo nanonood? Tapos bukas, sabik ka na, gusto man ng manood ulit bukas, ang ending din naman nung ganun eh. Ang pinakamalungkot sa lahat, eto, hirap na hirap yung bida, aping-aping-api siya, tapos biglang sa ending, namatay pa siya. Buti nga sa'yo, panood ka ng ganyan. Ikaw ngayon, ang lungkot-lungkot mo. Dahil namatay ang bida, lalo mga Koreano, pinapatay ang mga bida. Tayo mga Pilipino, ayaw natin yan, kaya namatay na yung dalawang lover, babangon pa ang kaluluwa nila, magliligawan na naman yung mga anghel-anghel, o tuloy na naman ang saya. So, pag napapasaya mo yung buhay mo, mga kapatid, maliit na bagay, importante. Sasakay ka ng bus, mahabang biyahe, tagtag na tagtag ka. Magdala ka ng unan para masaya yung paghiga mo kahit doon lang. In other words, hindi mo kayang kontrolin ang planeta, pero kaya man mong kontrolin kung yung loob ng sapatos mo ba, komportable o hindi. Hindi mo kayang kontrolin yung barangay na ang dumi-dumi. Kahit gustuhin mo at lagi ka nagagalit, marumi pa rin ang ending. Pero malilinis mo naman yung kwarto mo, yung loob ng bahay mo. In other words, tinuturo ni Solomon, yung maliliit na bagay, huwag mo kalimutan. Lalo pangat kung yung malalaki ay mahirap at hindi maganda. Kahit na kuminsan, alam mo, asawa mo, kasama mo sa bahay, mahirap makasundo. Pero may mga moments na maganda rin yung mood nila, samantalahin mo na yun. Kasi baka bukas, hindi na naman. At least, lumigaya ka kahit sandali. At ang kamangha-mangha sa tao, di ba kahit nga konting pagtingin lamang, basta minamahal mo yung tao, tapunan ka lang ng konting pagtingin, buhay na ang pag-ibig mo. Okay ka na uli kahit na maglaba ka na naman na maglaba dyan. Ganon din tayo sa ligaya. Konting ligaya lang, we survive. So ang kawawang tao, yung hindi niya pinapansin yung maliliit kasi puro malalaki lang ang inaantay niya. Kahit sa negosyo, yung ang gusto mo lang yung tipak agad, yung malaki agad, pinapalampas mo yung maliliit na chances, kadalasan walang nangyayari sa buhay mo eh. Pero yung mga pinapahalagahan yung maliliit na chances, doon pala bumubukas yung pinto ng maraming mga ibang blessing. And because of that, in spite of the very despairing reality that there's not always justice prevailing immediately, that there are many things beyond your control, you will still be comforted when you are wise. You say, I'll be wise. This is a time to be happy. I'll make the most of it. Napaka-importante yung mga itinuturo ni Solomon. So, the teacher resolved the difficulties of life and the matter by recognizing his lack of wisdom to make sense of it. Sabi niya, alam nyo, kahit akong pinakamarunong na tao dito, hindi ko rin talaga naiintindihan ang buhay. The teacher resolved the matter by thinking that the best way to live in spite of and because of such mysteries is to simply get as much out of life as possible and to enjoy with what circumstances allow, to enjoy to the max. Pag pwede, pwede, magsasaya ka dapat. Kaya nga yung mga iba, pag ang saya-saya, sabi nila, ang saya natin, baka bukas may problema tayo. Di ba? May mga ganong fear. Kasi alam nila na talaga naglalaro yung dark and light, happiness and loneliness. Ganon din naman. Pagka very lonely ka, very sad, alam mong may kasunod din itong happiness. Kasi hindi naman pwede magtagal ang lahat ng bagay. Lahat umiikot, gumulong. Sasabihin mo lang pag mahirap pa ng panahon, this too will pass. Lilipas din ito. Ngayon, kung kaya ang panahon, dapat mo rin isipang lilipas din ito. Kaya dapat samantalahin ko na. Kasi lilipas din. Ang panahon, pag pinapansin nyo mga kapatid, lalo mahahalagang event, ang tagal-tagal mong ina-expect, ang tagal-tagal mong inaasam, ang tagal-tagal mong pinaghahandaan, pero sandali lang, tapos na. Alam mo, nagpaplano kayo ng 50th wedding anniversary ng magulang nyo. Mga buwan kayo naghahanda, no? Pero isang araw lang yung anniversary na yon, tapos-tapos na. Magpaplano ka ng party, magpaplano ka ng malaking event, ang tagal, tapos sandali. So dapat, mga kapatid, habang umaandar yung sandali na yon, don't miss enjoying it. Okay, wedding anniversary ng nanay mo at tatay mo, pero sobra kang busy nung araw na yon, hindi mo na-enjoy. Kinabukasan, past tense na yon eh. Ang bilis ng panahon. Ang haba-haba mong titingnan yung nakaraan na. Pero yung nangyayari ngayon, na ngayon mo lang pwedeng ma-enjoy, ang bilis lumampas. So dapat nakaabang ka, alert ka, to get the most out of it. Katulad lang yung nagbabiyahe. Halimbawa, magbibiyahe ka, patungo ka sa isang lugar. Ang ganda-ganda ng view, kung maaari, huwag mong tulugan. Kasi mamaya, lampas na yun eh. Tapos na, it will never come back. Pagka merong magandang moment, lalo yung moments, mga kapatid, kung minsan moment ng husband and wife, ang ganda-ganda ng moment nyo, whatever it is, huwag mong palampasin. Huwag mong say, ay, naku, marami pa nga pala akong lalaban. Tapos, tatalikuran mo na siya. Hayaan mo na. May mga moment na hindi pinapalampas, seize it. Because it's fleeting. Naintindihan nyo ang sinasabi ko, no? Meron parang, wow, parang Nescafe moment. Yung Kodak moment. Yung, wow, ang ganda ng moment. Tapos bigla mong puputulin dahil lang meron kang gustong gawin. Enjoy it. Because it might not even come back in your entire lifetime. Parang buwan na sumisikat, sandaling-sandali lang. Yung araw na sumisikat, sandaling-sandali mo lang pwedeng tingnan. Mamaya, nakakasilaw na. So don't miss it. And in our lives, there are many such things. The miracle is, kahit konti at maliliit yon, they fortify you to face very difficult days. Verses 16 to 17. When I applied my mind to know wisdom and to observe man's labor on earth, his eyes not seeing sleep day or night. Then I saw all that God has done. No one can comprehend what goes on under the sun. Despite all his efforts to search it out, man cannot discover its meaning. Even if a wise man claims he knows, he cannot really comprehend it. Solomon is effectively saying that no one can really understand what happens. We may be very wise, but no matter how much we try, we cannot understand it all. So the teacher's observation, no one can really understand life. When you cannot understand a big picture because it's so big, enjoy the small close-ups. At ganun din yung buhay. Kung hindi mo mawawaan yung buong kahulugan ng malaking issue ng buhay, enjoy simple moments. Enjoy simple things. The tiny bits and parts of life that are comprehensible. In other words, you may not understand eternity, but you can enjoy here and now. And this is why I love the book Ecclesiastes. It tells us to have an eternity mindset, to prepare ourselves for eternity, but you can enjoy here and now. And this is why I love the book Ecclesiastes. It tells us to have an eternity mindset, to prepare ourselves for eternal life, but not to miss life here and now. At kung minsan yan ay kinakalungkot ko sa maraming religious people. Wala nang kundi end of the world. Wala nang pinaghandaan kundi yung eternity. Tapos yung mga araw na ibinibigay sa kanyang regalo ng Diyos ngayon, lumalampas ng walang nangyayari. Lumalampas ng hindi niya nalalasap yung mga gayang dapat lasapin, o kaya hindi niya nagagawa yung mga ibang dapat gawin dahil yung isip doon sa malayo. Be prepared to meet your God. Be prepared for eternity. But while God decides that you are still here and now, then enjoy the here and now. Lalo yung mga bata, kung may mga anak kayo, first 3 to 5 years, ang sarap-sarap kasama yung mga bata, samantalahin ninyo. Kasi pagka mga 11 na, 12, 13, kuminsan ayaw ka nang kasabay sa mall. No? Hindi ka na inaakyat na parang puno. Ang sarap-sarap yung mga bata pag laging nakaakyat sa'yo, nakayakap sa'yo. But it's not forever. So hayaan nyo na malukot yung damit nyo, nilulukot ng anak nyo, sabihin nyo, it's only here and now. Pag laki-laki nito, hindi na ito siguro mahilig yumakap sa nanay niya. No? So hayaan mo na magkalukot-lukot ako. Hindi, anak, malulukot ako. Sayang. Yun ang sinasabi kong moment. Sayang yung moment. Huwag tayo magpalampas. Mga regalo yan ng Diyos. Totoo, maraming hirap sa buhay. Maraming mga hinagpis. Pero kung bubuksan natin ating mata, like a wise person does, you will see that there are so many gems in daily life. At pag hindi natin nakikita yon, ibukas natin ang mata natin. Ang Diyos natin mabait. Ang Diyos natin naghanda ng maraming regalo sa atin na kumbaga sinabi niya, sumunod ka sa akin sa landas na ito. Pero nag-iwan siya ng maraming mga kayamanan doon sa daan na yon na kung titingin ka lang mabuti, mapupulot mo lahat. Pero kailangan tingnan mong mabuti. So instead of always despairing and complaining, thinking about what you don't have, celebrate what you have. Instead of complaining about what never happened, enjoy what is happening even though that is not your plan. Yan ang isa sa mga kahulugan ng matalino, nakaka-adjust. Naiiba, pero uma-adjust ka. At the end of the day, masaya ka pa rin. God wants you to be happy. Read Ecclesiastes from that point of view, that the wisdom of Solomon is used by God to bless not only him, but even us today. Ama namin, salamat sapagkat nakikinabang kami. Bagamat may mga historical details noon na hindi na yun ngayon totoo, pero yung katotohanan ng mga ideya doon, totoo pa rin. Turuan mo kami, Lord, na sa pagbabasa ng mga ganitong mga aralin, makita namin yung application sa buhay namin ngayon kahit matagal na itong mga sinulat. Because your truth is timeless and your truth always prevails. Sa aming pagbubulay-bulay ngayon, naming magkakapatid, Panginoon, turuan niyo po kami. Lalong-lalo kami kasama kami ngayon na marami palang ligaya na napapalampas kasi ibang ligaya naman ang hinahanap, hindi tuloy nakikita yung ligayang ibinibigay nyo sa amin. Kung marami mga bagay kaming lagi na lamang inirereklamo, hindi tuloy namin napapasalamatan kayo sa dapat naming ipagpasalamat. Buksan nyo po ang mata namin kahit sa mga taong kuminsan nakakainis, nakakapagod kasama, makita rin namin kung anong blessing na ibinibigay mo sa amin through them. At maging sa mga difficult moments, makita namin, Lord, yung tiny pockets of rest, tiny pockets of happiness available to all of us. Open our eyes so we can see your wonders. Magbulay-bulay tayo sumandali, mga kapatid, at lalong hingin natin sa Panginoon na maging sensitibo tayo sa magagandang bagay sa buhay at tanggapin natin ang mga hindi natin pwedeng mabago, sapagkat iyan ang sinabi ng pinakamarunong na taong nabuhay sa mundo. Lord, teach us so that we may make the most of life.